excited nga tayo dahil nga mararanasan natin ang pinakabagong adventure at challenge dito sa probinsya ng Cagayan. Walang iba kundi ang Off the Grid Tour na binupa ng Cagayan Provincial Tourism Office. Guess what mga kakabsat? This is a 2-day adventure, kaya naman kailangan nating paghandaan. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's go! Ang Off the Grid Challenge natin ay magsisimula sa puso ng lungsod ng Tuguegarao. Walang iba kundi ang Plaza Real o tinatawag nating Heritage Zone of Tuguegarao City. Dito mo matatagpuan ang Cagayan Museum at ang Historical Rizal's Park. Dito magaganap ang briefing at orientation bago tayo bumiyahe sa site. Pero bago tayo mag-fully adventure, bibigyan muna tayo ng isang makasaysayang kaalaman tungkol sa probinsya ng Cagayan. Alam niyo ba na ang Cagayan Museum mismo ay isa ng makasaysayang lugar dito sa ating probinsya? Siyempre, ire-reserve ko muna ang mga nalaman ko para naman ma-excite kayo sa mga nakakamanghang kwento ng Cagayan. Pero sa totoo lang, mas nagkaroon pa ako ng interes na alamin ang mga ito, lalo na't ang probinsya natin ay tinaguri ang top archaeological spot in Southeast Asia. Akalain mo yon? Interesting, di ba? Naku, hindi mo pwedeng baliwalain na pasyalan ang museo pag nagawi ka rito. Eto na nga, aarangkada na tayo papunta sa pinaka-exciting na part ng challenge. Gamit ang jeep ng mga locals doon, ma-enjoy natin ang view at preskong hangin na nagbumula sa kabundukan ng bayan ng Peña Blanca. Welcome to Callao Ecotourism Site! Isang bagong adventure ang ating lalasapin para sa getaway na ito. Ang ating first stop, Akargan. Siyempre, para full energy tayo for the day, magbe-breakfast tayo prepared ng ating mga locals. Dito natin gaganapin ang mga bagong water activities dito sa Callao. Walang iba kundi ang paddle boating. At paddleboarding. Hala, sige Norway, kaya mo yan. Pagod pala. Mas madali pa kasi yung yung paddleboard. Kaya mas madali itong paddleboating kapag di kayo marunong magbalanse. Ang babalanse nyo lang dito yung board, hindi pati yung sarili ninyo. Okay, so let's enjoy more. Ikot na tayo mga kakabsat. Ayun. It's already more than an hour. Kanina nga, pumunta tayo dito sa tubig. At na-experience ka natin yung paddleboard saka paddleboard. Paddleboard. And something I am looking forward to sa Cagayan, it and actually happened. At syempre, dito na mas malapit na nating ma-experience dito sa may Callao Cave. So, of course, syempre, pinag-affortan niya ng Cagayan Tourism Office. Kaya, pag okay na ang ating tourist destination, open na po sila. Of course, unahin muna natin ang ating tourist spots bago tayo lumabas. It's part of marketing our province that is also a world class. Ay, wait lang! Ready? 1, 2, 3, go! Next adventure naman tayo mga kakabsat.
susubukan naman nating lumipad at tumalon gamit ang mga swings. Talon! Siguraduhin lang na tama ang iyong mga balanse at talon. Ang pinakahigit sa lahat, nandito ka para mag-relax at bigyan ang sarili mo ng pagkakataon na maglaro, magtampisaw at sumigaw. Bitaw! At huwag rin kakalimutan na pag magpipicture, siguraduhin hindi naka-video mode ang GoPro. Siyempre, hindi pwedeng bisitahin ang isa sa pinakasikat na kuweba dito sa ating bansa, na kung saan dito rin nahukay ang tinaguriang pinakamatandang tao na nanirahan sa ating bansa. Walang iba kundi ang Homo luzonensis. Dito mo lang yan matatagpuan sa Calao Cave. Mayroon itong 7 chambers na maaaring puntahan. Sa ngayon, hanggang 5th chamber lang muna tayo para sa ating kaligtasan sa loob ng kuweba. Ito ang isa sa mga pinaka-exciting sa lahat, ang rappelling. So, it's afternoon of our day 1 at ang next na gagawin natin ay magra-rappel. And this would be my first time mga kapamsad experiencing here in the province of Cagayan, of course my hometown. So, bibigyan muna kami ng isang training, little training bago namin gamitin. At ito yung magiging yan. Basic, kumbaga dito yung training ground, pero may mga mas matataas pa later on na pagrarapelan. So, paghandaan natin yun. Sa tulong ng ating mga tour guide, tuturuan tayo kung paano maglagay ng mga safety gears at paano gamitin ang mga ito. Kinakailangan nating maging safe lahat para maiwasan ang kahit na anong mga aksidente. Feel you. Yakapin mo, sir. Yan, sir. Ganyan. O, pahinga ka na dyan. Patitin mo lang dito the safety line. Bucket list unlock mga kakamsat! Finally, na-try na natin ang bumaba at umakyat gamit ang mga rappelling equipment. At susubukan natin later sa mas mataas naman na lokasyon. Wow! Grabing adventure meron tayo ngayong araw. Kailangan natin ng isang masarap na pahinga. Pero pahinga ba kamo? Naku, kasama yan sa off-the-grid tour natin. Okay, so kakatapos naming naligo. At naligo kami dito sa may Calao Resort. Yeah. And after this, after washing up, lahat magwa-wash up dito and everything kasi tataas na tayo sa bundok mamaya. Doon yung ating tinatawag na camping. So doon tayo matutulog. Ready ang mga gamit natin doon. So, fresh na ba tayo ulit? Okay, let's go! Mga kakabsat, papunta na kami. Syempre, wala natin ng headlamp, dinner, tsaka yung mga nasa likod natin, mga tent tsaka chair, foldables. So, andun yung mga kasama natin. Pupunta na tayo. G! So, eto na po mga kakabsat, naginabi na po tayo. Okay mga kakabsat, andito na nga tayo sa may camping site at kakatapos namin nag-setup ng mga tents. So ito yung tent ko, meron na rin kasamang chair yan. Yan, yun oh. Makikita natin bukas ng umaga.
Ay, ang isa po nating kasama ay nagkakape na. Siya po ang number 1 na nag-set up ng tent. Ayan, nagkakagulo po sila dito ngayon. Nagkakaagawan po ata ng mga unan. Hi vlog. Ayan. Matapos ang dinner at simpleng kwentuhan sa mga kasama natin, kailangan ng magpahinga dahil nga may aabangan tayo bukas ng umaga. Kaya, good night na muna. Okay, good morning mga kakabsat. It's already 4 AM in the morning. At nagkakape na kami. Kasi mamaya pupunta kami dun sa part ng Horseshoe Bend para tignan yung tinatawag nating Sea of Clouds. I-witness natin. So yung cup natin, yung takip ng thermos to. So ganito tayo kaaga para makita natin yung Sea of Clouds. So, are you guys ready? Quick tour sa tent natin. Hindi makita. Mamaya na lang. Kinailangan nating agahan ng gising dahil maglalakad pa tayo ng almost 35 minutes mula sa ating camping area para makita ang tinatawag nila ang Sea of Clouds. Nakarating na tayo sa viewpoint. Ngunit, and saklap guys. Wala na tayo nadalang Sea of Clouds. Okay lang yan, Norway. The place is still amazing without the clouds. Okay? Alright! Good morning mga kakabsat mula sa Alahiban. At nandito na po tayo ngayon sa tinatawag nilang viewpoint ng Horseshoe Bend. And unfortunately, the sea clouds is not for us today. Are not for us. Ayan. At gagawin natin maganda yung sunset natin. We walk here from the campsite. The campsite is actually there. 45 minutes from there. So, let's enjoy the day. The morning pala. So, kung makikita nyo dun part, yan ang tinatawag natin Barangay Lagom ng Peñablanca. At dito naman part sa kabila, dito naman yung Kalaw. So, dun part tayo naligo kahapon, dun sa baba. Saktong yung pinakamalalim dun part. Dun tayo naligo. At sightseeing sa morning at coffee in the morning habang yung ating araw ay sumisingising. It's a perfect morning for us na nagkakaroon tayo ng isang reflective morning dito. So, let's enjoy the day! Pero teka, mas maaga lang pala tayo kesa yung mga clouds na yan. O, ayan na sila. Okay mga kakabsat, nandito tayo sa kabilang anggulo ng Horseshoe Bend. At kitang-kita mo dito yung talagang full view niya. At dito ay bangin talaga yan ng mga kakabsat. Kailangan talaga may extra care tayo pag pumunta tayo dito. Meron pa po tayo parade of clouds sa ngayon. Yan. So, yan. Yun. Whew! Welcome to Survivor Alahiban. Ayan. Naka-sunbathing na si Ma'am Honey. Good morning, ma'am. At pagkatapos ng ating breakfast dito sa ating camping site, pack up time na mga kakabsat bago pa mas uminit si Haring Araw. Wow! Grabing adventure itong naranasan ko ngayon. Ibang-iba. Talaga nga namang off-the-grid challenge ito, no? Tanging ang lamig ng tubig, hiwaga ng mga bundok, hagik ng mga preskong hangin, at masasarap na pagkain sa'yo'y ilalambing. Ay,
Parang gusto ko pa ulit mag round 2 next week. Kung ako sa'yo, bakit ko pa hahanapin ang lambing sa iba kung andito lang naman sa Cagayan ang hinahanap mong pahinga?